Uletong. Okay guys, so after natin mag-dechrome and then maglagay ng emblem, so may binili tayo, hawak ni Jack ngayon. Ako ang interpreter niya kasi iba yung language niya. Ayan, so may hawak po siya ngayon. Hindi po ito tagahila ng kalabaw ha, but it looks like, right? So another accessories ng kotse natin. Kailangan na kasi natin palitan yung, hulaan nyo kung ano ito. It starts with letter W. Yung ganun-ganun, no? Exactly. Wiper po ang laman niyan. Sa unbox natin, guys. So, itong rainy season, it is very helpful po guys na maganda ang ating wiper kasi isa sa mga nakakasira din ng glass natin aside from molecules, particles, matter, liquid, charot ay yung wiper natin, 'di ba? Yung rubber niya kasi. So binili namin ito sa Lazada. Saang kanto? Anong shop? Pakita na lang natin sa screen natin. Ayan. GPT brand ito, guys. And ko siya doon sa Michelin brand. Yeah. Branded yung nakalagay dyan, Michelin. Kaso mas prefer ko to kasi yung Michelin rubberized yung wiper blade niya. Yung wiper blade nitong GPT is silicone. Yes. So, kung may Michelin, meron naman tayong GP Tekla. Charot! Mas maganda kasi itong silicone blades. Ayan. Here you go, guys. Silicone blades kasi hindi siya lumulutong kapag pag napiprito siya dun sa windshield sa inyo. Ayan. So, nagbo-vlog na po siya. Hindi na po siya pipi. Okay, so rubberized to guys and then branded. Authentic po siya guys ha. Silicone Ay, blades solid. to. Oh, whatever. Mas matagal siyang, hindi siya lumulutong kagaya nung rubberized kagaya ng Michelin na dyan. So, ang binili kong size para sa Altis ay isang 26 at saka isang 14. Bakit? Ha? Ba't hindi parehas? Maliit yung isa yun. Ah, okay. Hindi talaga pantay yun. Okay, so tara, palitan na natin. O, buksan mo muna. Ayan. Nakikita mo, silicone wiper blade ito by GPT at saka banana type na to. Banana type. Bakit banana type? Parang lang. Wala siyang mga bracket. Parang isang ganun. Parang banana lang. Okay. Makikita mo mami. Buksan mo na. Okay guys, so ito yung luma nating wiper. So this is a Michelin brand. This one. Ayan. So ang ipapalit natin ay GPT. Kung may Michelin, mayroong GP Tekla. Joke. Yeah, so ganito lang pagtanggal ng Michelin. Ganyan mo. Yung iba may pinopush dito. Pero itong Michelin na to, nihila lang ito pababa. Napakas balik. oh, ganun lang. Ganun lang kadali. Perfect. Wala. Same din lang dyan, guys. Hilain lang. Ay, push it down. Yes naman. Tagal na kayo kasi ito. So, ganun lang. Ganun ito yung tsura niya, guys. May hook. Ay,
J-hook tawag. U-hook? J-hook? J to. Kasi nagtitingin eh. Yan, diba? Shape niya is J. J as in for Jack. Jack and Jill. Wait lang. Okay, so let's go. Bye. Say goodbye to the Michelin brand, guys. Goodbye, Michelin. Okay, sorry. Ikakabit na natin. And let's see the difference. Ito yung Michelin. Na rubber. Ito naman yung banana type na GPT. Yung silicone. Ito yung different. Okay. Ipindutin mo yung yan o. Tapos iangat mo lang. Ayan. Tapos nalagay na natin. Pasok na. Kasi ipakagat mo doon sa hook niya. Ayan. Perfect. Pataas, tapos ibalik. Hanggang sa mag-click ulit. Kulang. Yan. So, narinig niyo yung click niya. It means na-hold na niya. Okay, perfect. Then, tanggalin na tong cover niya. Cover pa to eh. Ay, cover pala yan. Ito na yung silicone. Ayan. Okay. So, bakit mo pinili yung GPT brand? Mura lang kasi ito eh. Katsaka maganda yung reviews. Tsaka ito yung sinabi dun sa Altis Club. Magkano ba tong si GPT? Nasa 500 lahat. Dalawa. Okay, 500 plus lang po. So, papakita na lang namin sa screen natin. And with with shipping fee na siya. Okay? So, next tayo. After that, pagkatapos natin na nailagay, make sure na i-clean po natin para walang debris. Patanggal mo ngayon. So, yun lang pag-open. So, lagay mo. Pasok mo dyan. Yan. Ayan. So, meron tayong commercial, guys. Hi! Hi, Arcel! Say hi! Hi! Dalawang ating banana plates. Kagandahan ng mga banana type na plates ay mayroong parang silong. Dito mali. May protection yung blade niya sa araw. Unlike kapag ito, naaarawan yung blade niya. Naaarawan yung blade niya, kaya wala siyang protection. Ito parang may sombrero. So, tapusin natin ito. Sakto lang. Yan. So, ipag-iangat natin, guys. Ang flexible niya. Tingnan nyo. Yan. Looks like banana talaga.